CJ? Po, mabili. So yun. So yun mga beli, may lakad ulit ang team. May catering service kami, Mabalacat, Pampanga. Ayan. Yun. Hindi ko alam kung ilang kami doon sa sasakyan. At least maka-extra po yung iba. Ayan, lakwan tayo ba? Okay. So yun mga beli, Di bali mas marami kami. At least yung trabaho mabilis na lang. Sa Mabalacat, Pampanga mga beli, nasa private resort tayo. Magluluto tayo ng para sa lunch. Dinner, early dinner siguro. Tara na. Morning po, mabili. Sambagsak! Wala mo ikit kay Adam niya malati Sambagsak. Ngayon mga beli, biyahe na tayo. Pick up muna ako ng karne sa sugi natin sa palengke. Tapos diretso na tayo ng Mabalacat. May bago ang driver. Ay, driver, paano? Dyan? So nandito si Janjan kahapon kasi nagkita kami dito sa ano, dito sa farm. Sabi, sinama ko na lang siya para makapasyal po. Kaya hindi nakalibutan dyan. Kaya ilibutan mo na dyan. Masigip na sila ron. Mga ulya pa may dyan ko yung habang mag-drive. Hindi. Kawal mo boss. Ano po? Ha? Kami. Ang laki ni Janjan. Mga beli, Mabalacat lang po kami. Okay, let's go Jan. Yes, ba? Hey, ano ko po? Andito na ang Leon Extra Strong Beer. Sandali. Sarap. Yan lang ko yung ano. Ay, good morning. Magandang buhay sa inyo lahat. Matapasama ko Maria at Annie. Are you bakal na bakal kagalingan? Sana, matikman ko yung sobe, may ulan. Pero nagpapasarap din dyan yung suka. Tinas sa baka. Shoutout ko lang. Ay, Nay, tinas sa baka. Ito. Ayun na yun. Masarap. Oo. Beli, simbahan ng Arayat, Santa Catalina Church. Beli. Beli? Nasa balay po naman. Hello po. Very sexy. Bukas.
Ay mga belly, dito tayo kay Suki. Ano yan? French fries? Ayun, sige. Ayan, namimili ng gulay. po, mga. Kapilang kilo? Ayun, nakabalat na, no? Oo, para marami tayo, wala tayong gagawin. Karakal tapa mo. Ayun, mga belly. Ha? Para kalaki ka. Ayun, mga belly. Nakapabalingin na po tayo. Ayun, malayo-layo yung biyahe ng ano. Nandun po yung sa tabi ng Jollibee. Sa Jollibee. Yung nakapark si Bea, mga kabeli. Ayan, Arayat Public Market. Hello, good morning, good morning. Good morning po, mga kabeli. So yun mga belly, nandito na po tayo sa Sandigan Resort. Ayan, parang ano lang po siya, no? Parang bahay. Ayan, hindi makakapasok. Ay, hindi, pwede dyan, no? Hindi, Ay, nakaayos hindi. na. Tingnan mo, stress. Ang Ayan ganda po na. mga belly, pasok tayo. Ganda. Ayan, mga belly. Ayun. Hey, boss. Good morning. Ito po yung place nila, mga belly. Hello, Jajan. Nabili dito po sa gilid sa parking. Gietras. Yung mga guys. Pababa po ng gamit. Yun, walang kasamang magbubuhat si Anthony. Mabigat. Dito po tayo. Ay mga belly, dito po tayo magluluto. Tapos ito yung swimming pool. Ayan mga belly. So yun.
Alright. Okay mga belly, nag-start na po sila mag-gayat ng gulay. Ayan, si Popo tsaka si Kuya Anton. Mga belly. Ayan. Oo, mga belly. Ay, si ano, Kuya Janjan. Ang gawin mo. Yan yan. Tugo, ayaw mo. Tugo. Ito. Ako rin yung kapit. Saan nilalagay yan? Tugo, ito. Saan? Si Meme. So mga Benny, nandito na tayo. So dispedita pala ni Sir Chin Kabigting. Yan. So pabalik na siya ng US. Yun, shoutout po. So mga Benny, nandito na tayo sa private resort dito sa Mabalacat, Pampanga. Hey, shoutout po sa mga viewers natin dito sa Mabalacat, Pampanga. Shoutout po. Okay, pasok na tayo mga Belly. Ito yung resort mga Belly. Sir Chin, yun o. Sir, shoutout natin mga tito, tita. Hey, shoutout ka rin bapag yung Milwaukee ken. Paring papatad ko. And parang nga luwa akong pare ko yung naging Milwaukee. Yun. Thank you sir sa pag-invite sa mga kabeli natin. No problem. Thank you. Kaya mga Belly, nagluluto lang ng tanghalian si Kuya Didong dahil mamaya pang ano to, 3 to 4. Ano lang to, despedida para yun nga, makita ni Sir Chin yung mga kaibigan, mga kamag-anak. Yun, no? Tilapia ka yan. Oo, tsaka puro. Kaya mga Belly, may bulalo tayo, minudo. Tapos meron tayong sepo egg, pansit, cordon bleu. Ano ba ko yan? Yun lang. That's all. So yung budget nito mga Belly, 22,000. So ano to, tig po 4 kilos. Kayang pakainin dito hanggang 40 to 45 person. So yun, busy pa yung mga kabeli natin. Tilapia saka puro ang tanghalian. Yun, dory fish. Meron tayong dory fish pala. Yung mga belly, start na tayo. So marinate muna natin itong Pork, minudo mga belly. Yun, sibuyas. Bawang. Yun, soy sauce mga belly. Black pepper. mustard. Laurel. Yun, tapos mix lang po mga belly. Yung mga belly, marinate muna natin for at least mga 30 minutes bago natin pakuluan ng lopay. Mga belly, kain po tayo. Mga bili. Lunch time, buro sa tilapia. Sarap. Puro tilapia. Ayan po. Anday mga bili. Buro. Ano po mga bili? So yun, nag-start na pong Yun. breading, no? Breading Breading. tawag yan. Ready na. Chicken roll. Chicken roll. Chicken roll, cordon bleu. Ari na mga kabili. Itlog na may paminta, tsaka asin. Tsaka itlog. Ulit. Ulit. Balik. Ihaw ay ihaw. So ulit. Tapos sa Ulit. breadcrumbs. Tsaka... Ano tawag dito? Ano? Breadcrumbs. Patuyo. Para hindi basa yung ano. I-drain na muna. Drain muna, yan. Yung masikip. Yun, shoutout kay, ano? Shoutout po. Kanino? Wala pa. Tito Ramon po, Alfonso po. Tsaka Yun. Shoutout po. Shoutout po Tito Bong. Tsaka sa, Alfonso. tsaka sa asawa niya si Tita Geraldine Alfonso. Shoutout po. Yun. Alfonso. Yun. Shoutout. Papang Bong Alfonso. Yun, thank you po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Merry Christmas. Medical city kanya.
Ugat ko pa aking sakyan, may pa-service ko. Nanay po lagi, tita. Kadel. Kay, Shout out natin yung tita. Kay, Marilu Tiglao de la Cruz po. Ate Marilu Tiglao, shout out po. Oo, anyapin. Kaya pinalo. Viewers po si nanay. So yun mga belly, breading pa rin si Kuya Gimpinang. Doritis. Turkey. Dyan, Doritis dyan. Okay. Kuya Jan, isang bagsak muna. Namiss ka ng mga viewers. May North Shake pa. I love you po. Sabi ko. Thank you po. Yung mga belly, parang yung sa ano lang po yan, cordon bleu. Same process lang po. Okay, thank you mga belly. You know? Ayun lang po. Ayun po. Yung mga belly may ano, swimming na. Hello po. Ayan na mga belly, mag-start na po sila magluto. So yun mga kabeli. Yan! Tararara. Shout out Sir Jin. Sa Roderick ba? Name ni Pat? Roderick? Dominic. No, shout out kay Tito Dominic. Nandito rin po. Father po ni Sir Jin. Shout out po. Kaya kabigting family, shout out po. Shout out po sa mga kamting. Yung family po, shout out. Yun. Sino sila? Yung family po, shout out. Sa Mount View, tita. Shoutout po mga belly. Yun, sa lahat po ng mga kabeli natin dyan, shout out. Tita Susan, shout out po yan. Yun. Si Mami Jo. Yan. Mabarod! Di ba? Parod. Yun, Hilda. Road, Tata Hilda. Kuya Mac. Tapos si Fernando Simbulan. Yan. Uunahin na natin yung Yun, minuto pa mga belly. Pork minuto. i-pritoy muna natin to. Tas pa. Yun, tapos patatas mga kabeli. Ang mga beri, kinuha natin, pinalambutan na ni Adam to. Pagkita mo tres. So ito, pinakuluhan, nandiyan na rin yatay. Okay mga beri, dito naman, pansit tayo. So meron tayong 2 kilos sa pansit. Pansit, biyon mga kabeli. Bawang sibuyas. Yun, bawang sibuyas. So ano lulutoy mo lang? Sige roll po mga baby. Cordon bleu. Tarararararan. Si Jan Jan lang malakas dyan. Nakapolis kaya dyan mga belly. Yung mga beri, papupulayin ko lang ito, okay? Yung mga beri, ano muna tayo? Yun, chicken liver, chicken breast. Yun, chicken breast. Mga belly. Yan, sarap yan, sarap. Yung mga beri, tatakpan muna natin ito. So, balikan natin maya-maya. Thank you. Yun mga belly, mag-start na si Kuya Adam sa cordon bleu chicken roll. Ayun, si nag-ready po.
Ready pa si Kuya Quintin naka-ready. Yun o. Ayun, sige. Mga bere, ito na yung minuto natin. Yun, bawang. Yun! Bawang sibuyas mga belly. Magigisa na po si Chef. Okay mga bere, lagay na natin ito. Yun, pork mga belly. Pork tsaka pork liver. Hotdog yan, hotdog. Hotdog mga belly. Dahil sa ano. Hotdog. Yun, red bell mga belly. Toyo. Black pepper. Yun mga belly. Pasas. Sa Tagalog, pasas. Sa English, racing. Pinatuyong. Pinatuyong ubas. Huwag ka na natin. Na yun. Tomato sauce mga belly. Larang dyan. Yun, walang tibag mga belly. Yan na. Okay mga bere, pakukuluan muna natin ito hanggang sa maluto Yung ano pa mga belly pampalasa, yung tomato sauce. Okay, green peas. Green peas mga belly. Oo nga ba? Okay mga bere, low fire na ito. Tatakpan muna natin. Silipin natin yung ito. Press. Yung para sa pansit mga belly. Mga bere, wala ko. Yun, nasira yung hawakan. Ano mga belly? Para sa pansit. Pansit, diyon mga belly. Ayun, Carrot. carrots. Yun, Baguio beans mga kabeli. Celery. Celery. So mga bere, lalagyan natin ng konting oyster sauce para may lasa yung gulay. Yan. Okay mga bere, tatakpan muna natin ito kasi maluto yung gulay natin. So dito na tayo sa minuto. Ano po mga belly? Minuto. Yan! Sige one time. Mainit. Nalasa dyan. Wala nasi. Ano? Sarap na. Ano lasa? Minuto. May upo ka no.
Mga belly, konting adjust sa alat po mga belly. Toyo. Nananaig yung asin. Asin. So yung mga belly, okay na to. So nakaisa na tayo. Yun, tubig mga belly. Gagawa na po na. Konti lang. Okay mga belly, pakukuluan muna natin to. Tapos yung minuto natin. Plating na mga belly. Ano po? Okay, so ilan ba natin mo? Okay mga belly, timplahan natin to. Yun, black pepper mga kabeli. Oyster sauce. Yeah, yun mo. Yan ang muda sige. Saka rin kang kimple. Kimple. Chicken powder. Wala na. Yun, konting sugar para sa balance mga kabeli. Shrimp cubes. Shrimp cubes. Yun, dalawang shrimp cubes mga kabeli. Ang seasoning ko. Dark seasoning. Yun, liquid seasoning. Yun, yun mga kabeli. Okay mga belly, itayin lang natin matuyo to. Tapos titikman na rin dyan. Yun, thank you po. Tapos ito na po yung Cordon bleu. cordon bleu po yata. Ayan. Thank you. Okay mga belly, si Poeg. Yun, sipueg na mga kabeli. Bawang sibuyas. Okay, Tres, papulayin lang natin to. Yun. Okay mga belly, okay na to. So chicken breast. Chicken breast mga kabeli. Ano to lutuin natin, Tres? Sa mixed veggies, yun, sa sipueg mga kabeli. Mixed veggies, pampahaba ng buhay. Diyan. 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 Yun mga kabeli, assistant si Kuya Jan Jan yan. Tuyo. Teka. Joke lang. Yun, sigawas mga kabeli. Fresh po yan, nasing kamas. Mixed veggies. Yun, mixed veggies. Result ko mo mula ng apat. Ay, dalong dyan. Dalong. Yan, yan. Okay, black pepper. Black pepper mga kabeli. Chicken powder mga kabeli.
Rock salt konti. Yun. Konting rock salt. Sugar, mga belly. Tapos, konting tubig. Focus at gawa. Yan, ham. Ham. Yan ang ham. Yun, Ano? kasi cream of mushroom. Yan, mga belly. Tapos yung ham, mga belly. Breast milk. Fresh milk. Yung mga belly, Nestle cream. Yun, 4 po yan mga belly. Tatlo lang. Ay, 3 lang pala. Okay. Yung mga belly, palalambutin lang natin yung kulay na ito hanggang sa lumambot. Tapos, titikman na natin. Ngayon mga kabili, gawa tayo ng kanin salad. Yun, si Kuya Kimpi po yung in charge dito. Yan. Alam na niya pong gawin yan, mga kabeli. Oo mga kabili. Yan, ganyan lang po yan. Ganyan lang Lettuce. mamaya lalagyan ng Tapos siya rin po yung gumawa ng dressing. Ayan. lemon, mangga, tsaka po chili, tsaka sugar. Orange, no? Wala, mamaya pa yung orange. Tapi. Ay, sa ano, Sa dressing. tapis sa dressing wala siyang orange. Okay, thank you mga kabeli. Beli, ayun na yung pansit. Yun na po. Yun, titikman na lang po yung mga beli. Yan o. Yan, tali. Bali. Mga belly, tikman natin. Oh, yun. May lasa. Mayo. Mayo mo daw, mayo mo. Ayun, konting adjust po sa alat mga beli. Yun. At na. So mga belly, okay na to. So, manyaman na. Rating mga beli. So mga belly, ito na yung tipo egg natin. Okay, titikman namin ni Adam. Dab. Mari mga beli. Check. Naman eh. Basta mga beli. Ano lasa? Layo mo. Okay mga belly, lalaputan ko lang ng konti ito para... Ano na. Para masarap mga beli yung sarsa. Magandang tingnan. So tinikman ko na rin kanina, okay na, pero gusto ko lang matikman niya daw. Ayun mga beli. Rating mga
squid, menudo, pansit mga beli. Okay mga beli, bulalo, 4 na kilo. Yun mga beli, bulalo na. Yun oh. So ito mga beli, pinakulungan ko na kanina para mapalambot natin. Mapari. Yun, tubig mga beli. Okay, so mga beli, lalagyan na lang natin ng gulay ito. Yung karne natin is malambot na. So yun mga guys, fish fillet na po. Yan, si Kuya Adam po yung nagpiprito. Fish fillet, Masarap po yan mga Beli. dory fish. Ano isda ito ba? Ha? Ano isda ito? Yung ano po, cream dory na isda, yung nahuli sa tubig tabang. Yan, okay. And meron po yan sa Pasig River. Wala. May nahuli ito na eh. Meron ganyan? Ha? Ba? Imported data yan. Baka na ano lang po, naligaw lang yun. Oo, naligaw. So mga beli, ito na yung bulalo natin. So dinagdagan na natin ng tubig. Yun, mayas mga kabili. Ayan. Sweet corn. Isasabay na natin para lumalambot na yung mayas natin. So yun, pinariser ko yung bulalo na walang timpla. Yun. So dito kasi ipa-final na yan. Yung mga beli, wag yan itong ating bulalo. So yun, ulit. Mix mga kabili. Yan yung bulalo. Okay, rock salt. Black pepper mga kabili. Ilang ko lang ito kaya. Liquid seasoning mga kabili. Yun, baggy beans mga kabili. So yung pechay Tagalog sa repolyo mga beli, mamaya natin nilalagay. Okay. Kasi ito mga kabili yung kani salad. Yun o, paganda naman. Okay mga beli, tikman na natin itong bulalo. Yun na, mga beli, ito na. Yun, konting adjust po sa alat. So yung lasa ng baka nandun na mga beli. So yun, ang kulang. Konting alat. So pechay Tagalog. Repolyo. Repolyo, mga beli. Okay mga beli, pa kukuluan lang natin ito hanggang maluto na yung gulay, tapos okay na to. Bulalo, mga beli. Ito nagmais na na, maya agad. Bango-bango. Okay. Mainitan. Ay, masarap habang mainit. Gabagyan ko.
Yan, mushroom dyan. So mga belly, tapos na ako magluto. So 8 po tayo ang kasama yung salad mga belly. So ang price niyan 22,000. So tiga 4 na kilo yung salad, saka pansit lang po ang hindi 4 na kilo. So yung pansit 2 kilo, isang tray na salad lang 22,000. Yun o. Last na. Ano na, dam? Ligpitan na. Pagod si Janjan no? Okay mga belly, maya. So hindi ko alam kung paano set dito kasi hanggang mamayang gabi po to. So ito ay pipiri. Ayun. Yung pipiri. Ayun. Ayo. Balik. Masak. Yun. Peri. Ikaw sa masak na. Peri. Masak. Thank you, Jan. Okay. Ayun anak oh. Sa peri. Ayun. Yang macam? Peri. Ayo Peri, ayo. Ya, shout out kamera Janjan. Kameraman Janjan. Kayaknya mau. Sir, bisa sir itu. Sir. Sir. Oke, Pak. Shout out Tomski from Milwaukee, Wisconsin. Yuk. Huh? Bye, Ma'am. Hello. Shout out niya. Luto ka niya kay... Peri. Shout out kayo po. Shout out po. Ma'am, wala mga pro-bok. Pagmahal niya kasi. Pugin daw munta na Kenny, king Alpha Mart na. Yan ang magkay king Alpha Mart. Oy, Angelica Morales. Kenny na ko. Tama na? Sige, may Sophia. Mag-shout out ko ni wala ko na. Sige na. Sige din. Sige, may Sophia. Ah, kaya pa. Ay, shout out. Shout out kang atiyan na. Kaya pa. Ano na? Ready po. So yun mga belly, okay na, paalam na tayo. So kinausap ako ni sir, mamaya pa yung mga bisita nila. Tara Tres. Yun, tara. Sir Chi. Sir, muna na kami. Bakal salamat. Oh, baka may nakalimutan tayo shoutout sa mga tito natin. Yeah. Shout out kay Roy again. Para Milwaukee, once again. Next time, kasi muli po si Bayi Kabele again. Bakal salamat sir. Thank you. Okay. Thank you po. Thank you. Shout out. Kapicture ka sa ko kaya. Sige po. May wala yung daddy. So mga belly, ito si Daddy. Daddy yo. Kaya ang dakal salamat muna na kami. Sige. O, nakaputol-putol mo rin mo shoutout. Siguro na any kasabi Kevin. Tito Ronald. Oh, Okay. naya kasi kayo heater kimbali. Ay. Kasabi kayo. Okay mga belly, thank you. Thank you po boss. Thank you.
Yan, shoutout nga pala kay Sir Conrado Sarmiento. So mga Beli, Sandigan Private Resort dito sa Magalang. Bong Silva, yung caretaker. Kayan, Kuya Bong Silva. Sa mga Beli, sa mga taga Mabalacat. Anong lugar to, Tito? San Joaquin. San Joaquin, Mabalacat, Pampanga. Yan. Nasa Google Pin naman mga Beli, hanapin nyo kung gusto nyo bumisita rito. Thank you. Thank you po. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you po. Okay. So mga Beli, nandito na kami sa farm. So maraming salamat kay Sir Chin Kabigtin saka doon sa airpot niya. Sa pamilya Kabigting, maraming salamat. Sa kay Tito Ronald. Thank you po. So yan, thank you kayo. So may pasobra yung binayad sa akin. So hati-hati na lang daw kayo. Thank you po. Family ka big team yan. Yan, maraming salamat po. So, ingat na lahat. God bless all! So yan mga Kabeli, maraming salamat po sa Kabeli sponsor, Kabeli viewers. So sa lahat ng Kabeli natin yan, ingat po kayo and God bless all. Thank you.